unboxing ngayon. So, ito guys, in-order ko siya sa Amazon. Dumating siya kanina. So, yun. First time ko mag-unboxing. Sana goodbye! Tadadadyan! So, ito po ang aking binili sa Amazon. So, tignan natin. Sakit ang kamay ko. Okay. So, ito po ang kanyang instruction manual. Is that your sewing machine? Sewing machine! Oh, anong sewing kit naman? Yeah, it's just like toys. Huh? So, ito yung kanyang pedal. Yan, excuse me. Ito yung pedal niya. And then yung adapter niya. Hey, Aster! Oh, give the boxes to Aster. Okay, Aster. Okay. So, ito po. Let's move. Ito lang kinuha ko for beginner. Kasi, marami akong i-repair. Pag gustong gumawa ng punda, yun tama sa sukat nung aming mga unan. Ang lalaki kasi ng mga pundang pasunod sa pag bumili ka ng comforters. And then, ito pa, meron pa siyang ganito guys, saucy. Meron pa siyang pasunod. Bali, nabili ko siya $40. And then this one. And may pasunod pa siya nito, mga accessories. First time kong nakaganyan. And then this one. Meron pa siyang pa-table extension. So, pwede lang manahiga, ganyan. Parang ganyan siya, guys. Yes. She really needs this. Yeah, I need this kasi nagre-repair ako ng mga gamit ng mga bata minsan. And then, I think may pabag pa siya. So, ayan. So, okay na. Meron na akong bagong pagkakaabalahan for today, for the following day. So, yan. Mama, you have a needle. Yeah, we need that. So, magsusewing na tayo na. Baka masira ako pa agad. Ayaw mo na. Okay, got it. Mahigpit lang siya talaga. Okay? So, ayan siya guys. So, nakapatong siya sa table. And then, I think, Start sewing. paano ba? Yeah, kasi dapat nakaharap sa ito mga ito. Yan. Cha-cha-ching! Cha-cha-ching! If you run out of sewing things like this, Yeah, I'll use this one. So, you don't need to buy another needle. Or mga thread. Kasi meron na siyang pasunod. Meron siyang, ito, nakalimutan ko, timbal or ball. a measurement. Yeah, may measurement, may additional needle, scissor, and then this one. And sa pag nagsuot ka ng ng karayom, so meron siya guys. So yan po sa halagang $40 sa Amazon. Meron ka ng ganito. Sewing machine na portable. Mini sewing machine. Kala nyo lang laruan, pero nagwo-work siya. So, sa mga susunod na araw, pag ginamit ko na siya, ipapakita ko po siya sa inyo how I use it. Kung paano siya nagwo-work. Okay guys, that's it for now. Hopefully nagustuhan nyo ang aking na-share sa inyo ang aking mini sewing machine. Hindi po siya laruan. Na-under po siya. Battery. Pwede din siyang battery.